Good morning to everyone. Welcome to our takoyaki party. Ito ang aming takoyaki party with Keki. Yan. Oh, hello guys. Hello. Welcome to our Takoyaki party. takoyaki party. Yeah. Hello. Katsuo. Hello. Ito, ipapakita ko sa inyo guys ang mga ingredients ng paano paggawa ng takoyaki. Yan. Ang sarap. Ang sarap-sarap. Yan. Ito yung pinaka-importante sa paggawa ng takoyaki. Tapos ito yung onion leek. Tapos ito yung taco with Pwede rin kahit ano dyan. kahit na ano, pwede with hotdog. Takoyaki nga eh. Pero takoyaki nga, kaya taco plus, ano ba yung ano niya? Lagyan Ginger. ng plain egg. Oh, pwede. Tapos, ito yung cabbage, cabbage plus egg. Yan. And then, mayonnaise. Ito yung sauce. Ito yung katsuo. Ito yung lumilipad-lipad. Pak. Yan. Yung parang ano siya. Parang lasang tinapa. Yan. Then, yan. Ano Ito yung ito? kakain ng taco. Yan. And then, ito yung pinakamahalaga na cake. Happy birthday to us. Yan, with wine. Meron tayong pa-wine. Ang egg optional kung gusto mo lagyan ng egg. Pero ang kunin mo Ito, nandito na po yung egg and mix. Yan. Yan, nasa yung yan egg. ng cabbage yung egg. Mix na Yan. yan. Okay, let's start. Yahoo! Let's start. Mix po natin to sa 3.5 liters. Yung water, yan. Ito yung 1 kilo taco po mix. itong taco mix. Yan, taco mix ang nakabasa dyan. Right. Kalbetin. Tandaan yun, sabik na ako dito sa cake. Sa kabilang.
Ay, mainit kuya. Huwag mo Ang subukan. ginagawa kaya nga, namin mainit lahat, pa. Hatiin mo mga muna. sample, hinihingi Okay. namin. Taste, This taste, is our taste. takoyaki party. Magbubukas na naman siya ng Taste, taste, panibagong taste. sample, Let's di ba? taste. Oh. Wow. Lagyan mo ng ganito kuya, mentay ko. Masarap. Oh, mentay ko, masarap rin. Oh, ito, subo mo muna. Dali, mainit pa eh. Subo nyo, subo nyo. Don't- Ano? Oh, Wow, mainit sarap. pa. Masyado mainit pa to. Ako. Papapasok ka Below talaga. ko na. Ako naman, Oh. gusto ko Ako tumayin. below ko. Oh, wait lang ha. Oh, sige, taste mo. How does it taste? Wow, sarap. Mm. Good. Okay. Okay. Yan ang sabi namin kay Chiro. Ganun po. Ewan ko kung ano kasi. Depende kung ano. Wow! Year Ah. level. Enjoy. Ikaw, Nance. Pag college siguro. Wait high lang, school. bibidyo ko muna kayo para ano yan. Best. Sarap. Huwag na kayo bumili doon sa shop ay sa mall ng Takoyaki. Dito na. Dito na lang oh. Sabihin nyo lang sa amin. Punta na kami. Punta namin kay Jen. Prepare lang kayo sa ako. Atin. Yan, sarap ng kainan. Tingnan mo. Tako, sarap. Yan. So guys, kain muna ako ng taco. Ang taco eh. Yan, ang homemade taco. So, iput ka, ano, kamay-kamay. Kalwetin mo. Lantok ka. Tuloy ka muna.